itong bagong memo na nilabas ng BIR tungkol sa clarification about sa one-time tax abatement? Ano bang basis para malaman ko na micro-taxpayer ako? Click mo lang tong link na to at i-input mo ang details mo para malaman mo kung micro-taxpayer ka ba. Ano ba yung mga documents na kailangan i-submit? Kung ikaw ay individual micro-taxpayer, ito yung mga documents na kailangan mo ipasa. Kung ikaw naman ay non-individual micro-taxpayer, ito naman yung mga kailangan mong documents. Magpo-proceed lang yung application mo pag complete ang pinasa mong documents. Ano ba yung certificate of existence of outstanding tax liabilities at saan ba yun masisecure? Kailangan mapakita sa document yung outstanding liability as of December 31, 2025, yung tax type and taxable year na involved, and yung iba pang necessary na documents para ma-determine kung qualified ka ba under Revenue Regulation No. 4, 2026. Ipa-flash na lang namin kung saan ba yung issuing office kung ano yung tax cases mo. Qualified ba ako kung may income ako both compensation and business? Siyempre naman, as long as qualified ka as micro-taxpayer at mapasa mo lahat ng requirements. Saan at paano ako mag-a-apply para sa One-Time Abatement Program bilang isang micro-taxpayer? Kailangan mo yan i-apply kung saan nakaregister na RDO ang iyong business. Kung marami ka namang branches, kung saan nakaregister ang iyong head office gamit ang BIR Form 2121. Ano ang tamang alphanumeric tax code or ATC na gagamitin para sa one-time abatement? Kung ikaw ay individual micro-taxpayer, MC350. Kung ikaw ay non-individual micro-taxpayer, MC351. Makikita mo lahat ng applicable ATC sa BIR Form 2121 at naka-indicate sa Payment Form o BIR Form 0605. Kung marami akong tax types na babayaran, ano ang dapat kong ilagay sa Item 8, tax type ng BIR Form number 0605? Kailangan naka-indicate ang code MA sa Item 8 BIR Form 0605 for all payments of abatement fee. Yung 5,000 abatement fee, kailangan naka-indicate sa Item 21. Yung received copy ng application form, yun na yung magsaserve as sufficient basis para sa payment mo dahil hindi naman kailangan ng prior approval para sa BIR Form 0605. Pwede kang magbayad either electronically or manually within 5 days pagka-apply mo ng application. At kapag nakapagbayad ka na, kailangan mo isubmit yung proof of payment within 5 days sa RD. Kung may pending pa akong application para sa compromise settlement, pwede pa ba ako mag-avail ng one-time abatement program? Oo naman, pwede kang mag-avail ng one-time abatement program kung meron kang pending application for compromise penalty. Basta, kailangan mong i-withdraw yung pending application mo for compromise penalty bago ka mag-submit ng received copy ng application for one-time abatement. Para mas maintindihan natin, katulad ng illustration na to, nag-file ang taxpayer ng application for abatement of penalties and nagbayad siya ng full amount ng kanyang basic tax as required by the application. However, pending pa rin ang application niya. Therefore, si micro-taxpayer ay pwede mag-avail ng one-time abatement program. Yung compromise penalties dapat subject to 80,000 under Section 4 ng Revenue Regulation No. 4, 2026. Dahil nga nabayaran niya na ang basic tax kaya hindi na yun included sa total computation for the total 80,000 na threshold. Kaya, si taxpayer having compromise penalties amounting to less than 80,000 is qualified to avail para sa one-time abatement program. Dahil yung basic tax na previously na nabayaran niya shall remain valid and shall not be refunded, credited, or applied against the one-time abatement fee. Upon the application ng one-time abatement, si taxpayer ay magbabayad pa rin ng prescribed one-time abatement fee of 5,000. Kapag nag-file ba ako ng application para sa one-time abatement, automatic na bang mababawi o mawi-withdraw ang pending administrative appeal ko? Ang simpleng sagot dyan ay hindi masasama sa application ng one-time abatement ang appeal mo against the preliminary assessment notice or final assessment notice.
Sakop ba ng one-time abatement ang mga buwis mula sa one-time transactions tulad ng pagbebenta ng lupa, shares of stock o donation? Oo naman, cover pa rin ng one-time abatement ang mga one-time transaction. Provided na una, dapat qualified pa rin as micro-taxpayer ang seller ng capital gains tax or yung donor ng donors tax. Pangalawa, yung liability is covered pa rin dapat under Revenue Regulation No. 4, 2026. Pangatlo, hindi dapat lalagpas ng 80,000 ang total covered penalties or liabilities as of December 31, 2025. Ano-anong klase ng penalties ang pwedeng ipa-abate sa ilalim ng one-time abatement program? Lahat ng types of penalties, interest man yan, surcharge, open cases, or compromise penalties, cover na yan under one-time abatement program. Sakop din ba ng one-time abatement program ang mga RATE cases at fraud cases? As a general rule, hindi kasama ang mga RATE cases at yung iba pang tax fraud cases. However, kung inallow ng Commissioner on Internal Revenue or his duly authorized representative, pwedeng mapasama yan. Pwede bang isama sa isang application ang mga open case mula sa iba't ibang taxable years? Yes, covered pa rin naman ng one-time abatement program kung meron kang penalty sa iba't ibang taxable years. Pero, ia-apply niyan separately dahil ang total covered penalties na 80,000 ay para lang sa iisang taxable year. Halimbawa, sa illustration na to, nag-avail si Mr. XYZ ng one-time abatement program for taxable years 2021 to 2024. Considering na lahat naman ng open cases niya ay nag-file before December 31, 2025 and lahat naman is below 80,000. For taxable year 2025, yung penalties ay pwedeng ma-qualify sa one-time abatement program kung lahat ng yon ay na-arise from non-filing of returns. Assuming na lahat ng open case penalties for taxable year 2025 were from returns falling due before December 31, 2025, lahat ng 5 applications for the one-time abatement program ay babayaran na lang ng 5,000 per application. Since 5 taon to, 5,000 times 5, so that's a total of 25,000. Kung imbes na 102,000 ang babayaran mo, 25,000 na lang ang babayaran mo. Kung ang kabuoang penalties ko para sa isang taxable year ay umabot ng 100,000 pesos, pwede pa rin ba ako mag-avail ng one-time abatement? Hindi yan qualified dahil lumagpas ng 80,000 ang total covered penalties or liabilities mo. Kailangan ko mag-file muna ng mga unpaid tax returns bago ko maayos o maisara ang aking open cases? Hindi na yan kailangan dahil once nag-avail ka ng one-time abatement, hindi mo na kailangan i-file yung mga hindi mo na-file na tax returns. Kung tumigil na ako sa pagnenegosyo o may mga unpaid returns pa ako, pero gusto kong ayusin ang tax records ko, qualified pa rin ba ako mag-avail ng one-time abatement program? Yes, pwede ka pa rin mag-avail ng one-time abatement program for the purpose of correcting and updating your records, provided na dapat pasok lahat ng qualifications and requirements mo under Revenue Regulation No. 4, 2026. Kapag sinabing delinquent o assessed basic tax, hindi bang sabihin nito ay hindi kasama interest at surcharges sa abatement? Yes, hindi kasama yan. However, kung yung assessed basic tax ay pasok sa threshold at na-abate, yung interest and surcharge niyan ay maa-abate na rin. Mali-refund ba yung or maki-credit yung mga reason na kabit dito? Once nag-abate ka ng one-time abatement, hindi na yan na-refund. Kailan made-deny ang application for abatement? Nade-deny lang yan dahil sa mga to. Kung mapag-file ako bago ang December 31, 2026, pero na-process lang pagkatapos ng deadline, maituturing pa rin ba ang on-time ang application ko? Yes, dahil ite-determine yan sa date of filing, hindi sa date of approval. Basta nakapag-file ka ng application on or before December 31, 2026,
kahit pa na-process or na-approve din ng 2027, pasok ka. Kapag nag-file ako ng application para sa one-time abatement, hihinto ba muna ang collection of enforcement actions na BIR laban sa akin? Yes, masususpend ang collection enforcement activities once na nag-avail ka ng one-time abatement. Basta, kompleto ang requirements mo. Ano ang Certificate of Availment? Para saan ito at pare-pareho lang ba ang format nito sa lahat ng RDO? Ang Certificate of Availment ay isang official document na kung saan nakasign ang Revenue District Officer. Ayan ang nagpapatunay na una, qualified ang taxpayer under Revenue Regulation No. 4, 2026. Pangalawa, nag-submit ka ng lahat ng documents or requirements nila. Pangatlo, nagbayad ka ng 5,000 abatement fee. Pang-apat, lahat ng covered tax liabilities or penalties mo are entitled sa program ng one-time abatement. And lastly, yung covered penalties mo ay approved for abatement. Pwede ko bang gamitin ang Certificate of Availment bilang requirement para sa closure o cancellation ng business registration ko? Yes naman, pwede mong gamitin ang Certificate of Availment bilang support sa application ng pag-close mo or pag-cancel mo ng business. Kapag nag-apply ako para sa one-time abatement, automatic ba ako ma-audit ng BIR? Ang sagot dyan ay hindi dahil ma-evaluate lang ang application mo based lang sa mga sinabit mong documents. Pwede bang gamitin ng BIR sa ibang layunin ang mga impormasyong isinumiti ko sa application ko? Huwag kayong mag-alala dahil hindi nila yan pwedeng i-disclose. Dahil covered yan ng confidentiality under Section 270 of the National Internal Revenue Code of 1997 as amended.